Agasam. Agasam mo. Agasam. Tanong ka maparikatang na bagay. Agasam! Ni, katayam. Ni, pinugkawang ka. Kulong ko ta espiritu. No di mo agasan dato. Igito yung ko. Agasam. Agasam! Ni, agasam ko na. Katayam. Katayam. Aprusam tagbagi na. Aprusam. Ni, apay di mo kayat. Agasam. Agasam. Agasam! Apay, sino ka? Sino ka? Anak ka? Demonyo? Kapre? O magkukulam? O magbabarang? Ha? Ni, agasam saan? Ha? Sino ka? Tinatawagan ko yung espiritu kung sino ka man. Ano, laman lupa ka? Ha? Gamutin mo! Gamutin mo! Gamutin mo! Gamutin mo! Okay, gamutin mo! Aplusa mo! Sino ka? Ano ka? Ha? Ano ka? Engkanto? O tao? Ha? Ano ka? Engkanto o tao? Ha? Ayaw mo, magsalita. Sikot distadem moxitinim corpus corpus meum gorium tuam mum salun tuam hum esar sato rotas o esar pamaram sator sato barsaom NDB sitatiam benimas minimindri gloriam tini birguguyam amen. Gamutin mo! Nih, gamutin mo. Gamutin mo. Sino ka? Ha? Ano ka? Kapre? Duwende? O demonyo? O mambabarang? Ano ka? Ni? Gamutin mo! Ano ka? Gusto kitang kausapin. Gusto kitang kausapin! Sator, Aripo, Tinit, Opera Rutas. Ano? Ano? Ano ka? Ano ka? Ano ka? Ha? Ano ka? Ni, sino ka? Ano ka? Ha? Ano ka? Ayaw mo? Ha? Sino ka? Sino ka? Sino ka? Sino ka? Ayaw magsalita? Ha? Ni, sino ka? Ayaw mo? Ayaw mo? Ha? Pa-a-o, P-o, pa-i-o. Gamutin mo. Gamutin mo! Sino ka? Sino ka? Sino ka? Gusto kitang makilala. Ha? Ano ka? Ano ka? Gusto kitang makilala. Ha? Gusto kitang makilala. Sino ka? Ha? Alisin mo? Alisin mo? Ha? Alisin mo! Ano? Ha? Umalis ka na? Alis ka na? Ha? Alis ka na? Gamutin mo ito, hindi? Ha? Alisin mo? Ha? Sino ka? Ayaw magsalita. Sino ka? Sino ka? Sino ka? Sige. Ano ka? Mambabarang ka? Mambabarang ka! Gigilitan kita. Pag ginilitan kita, matatapos ka na. Ha? Sino ka? Ha? Sino ka? Ano ka? Tikbalang? Kapre? Ha? O demonyo? Ha? Ano? Alis ka na? Gamutin mo? Ha? Ha?
Awan ka. Agasan mo raw, dagasam, apusam. Amo agasan na, toy. Ha? Saan? Kung hindi mo kakamutin to, mamamatay ka sa katawan niya. Ha? Mamamatay ka sa katawan niya pag hindi mo ginamot. Ha? Ano? Sagot! Sagot! Abay kaskas mo. Ha? Bakit mo ginaganito? Ha? Bakit mo ginaganito? Demonyo ka. Ano? Bakit mo ginaganito? Ha? Ha? Abay kaskas mo. Agasam. Agasam! Gamutin mo. Gamutin mo. Ha? Di mo agasan! Di mo agasan? Ha? Di mo agasan? Ha? Di mo agasan? Ha? Di mo agasan? Pahirapan kita. Doble, Natura, Renovator, Integra. Gamutin mo. Gamutin mo! Gamutin mo! Gamutin mo! Gamutin mo hindi. Ha? Gamutin mo hindi! Gusto mo mapahirapan? Ha? Sige, maglalaban tayo. Ayaw mo. Pag hindi ka sumuko, ha? Hindi ka makakalis dito. Ha? Ano? Gamutin mo hindi? Gamutin mo? Ha? Haring walang pinagmulan, at hari ng punong pinagmulan, at hari ng lahat ng hari. Pisium, isum, sisum, pixium, trinisim, technicium, morixium, purim, frixium, moxium. Ha? Ha? Ayaw mo? Ayaw mong gamutin? Hindi mo agasan? Ha? Agasan saan? Apusa mo. Kasta mo lagam. Sige, puspasan. Tagnong parigatin. Demonyo ka. Ha? Okay, puspasan. Pinapahirapan mo pa ako. Gusto mo pa maglaban tayo ng gusto? Ikatamatalam kung pudot ka na angin, ha? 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 One! Nay, agasam na lang yun, ha? Ang kung sa lutsudan tinaga mo, magasam, ha? One! Ana, inikampay di kakapsat na? Ha? Aan! Sige, paspasok nga ron. Apay, kaskastoy mo. Ha? Ana, pag-inggitam. Sobra dinggit ko! Apay, maingit ka! Sobra! Apay, sobra. Ana, painggitam! Apay, nabanang! Ha? Ha? One! Aan! Ang magaling na laban lang ikaskas-tam. Sige, pasap. Sige, gasa mami. Natay ang kabin mo. Ikatamamin ting kabin mo, ha? Ha? Sige, pasap. Mabalin sa lutsudin tinagam mo. Ha? Ha? Aan! Anya ginagam mo? Papalayaw mo. Ha? Palayaw mo! Nagasa mo na. Sige, gasa mo. Ikatamating kabin mo, ha? Ang kung ako niyan, ulitin tinaga mo, tabamukan. Ha? Ana, patayin pa yatoy? Patayin pa'y! Anan. Ngayon, katamamin natin kami mo, ha? Sikapay lang timang babaran ngay kasgastuin na parparikusin na. Iti ko nam siguro ang kaparigatan. Ha? Agasa mami natin, datachan na. Datachan na. Datachan. Palpalagwam. Turpi ka. Nakitang pa'y tatay nga rumuar, ha? Nakitang pa'y, apay ang kasti mo pa'y. Amom lawad nga matilingpan. Okay, paspasam. Tayo mami, pati taulo na. Barukong. Na, hindi ka mon! Ha?
Sige, paspasam! Ikaw na mami, nating kabel mo. Manipuntat tayo, katay mo na. Amo nga subsubyanan natin ha. Ha? Ha? 1. Ano apay niya pag-iingitap kanya ng analaing? Agbarkada kayo. Agbarkada kayo, ikasti mo pa'y. Turpi ka. Ha? Manutomod! Ha? Sorte sore. Turpi ka. Ikas-kasti mo pa'y. Okay, hagasam na rin. Kaya mong isubli at ramidam? Ha? Kaya mo? Aan? Apay nga di kastoy mo, apay kastoy ka nga rod. Anya ti dahilan na nangalam ta gamit mo. Nangalam! Madi mo nangalaan. Turpi ka, amo ka ta nangalaan. Ha? Ipamana da kanyam. Pero sudin nyo man nung ka. Mabalin. Okay? Ay, narami na kuya, mabalin nga. Suble. Wan, sublitan no kaya na. Nung agasan na. Gay, gasam! Nagkat ang Hindi ka mamilan! Pumanaw kan! Ha? Awanin! Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Moises, Diyos ni Isaac, na pumupugot sa mga ulo ng mga masamang espiritu. Jesus Kristo, Jesus Kundi, Jesus. Nira ka na. Berje. Mabising ka. Dama. Ayos ka lang. Pati nga. Kaway mo. Kawanin eh. Nalis na niya. Ayos ka na. Inom ka muna ng tubig. Ikaw na. Ha? Mabising ka. Nagpagatan sa iti pa. Noodles. Okay na. Ayos ka lang.